Ganito ma'am sir, African lovebirds. So yung African lovebirds yung galing from Africa. Eh dito sa Bohol, hindi namin pinapagkatawag ng African lovebirds. Kasi dito sa Bohol, hindi na dapat tawagin silang African lovebirds. Philippine na. Hindi po. Nag-triangle po. Kasi tatlo sila, di ba? Oo, di ba? Ano kasi? Di ba yung lovers ng partner? Oo. Ayun sila lang. Triangle, hindi yung partner yun. Ako yung kaasawa niya sir, mas matapang yung gawin. Oo. Ayun yung nagsasalita, kuya. Legit ba nagsasalita yan? Ma'am, oo, kung tinuturuan. Bagong groom, no? Ito sila mga sir, San Junior Parrot. Ang pangalan niya dati. Eh ngayon, iba na po. San Junior Panot naman sir. Tingin yung lalaki, babae ma'am sir na panot. Paano? Bakit yan ganyan? Nagkikimo ma'am. Nagkikimo, tira. May cancer. Inborn siya. Ah, inborn yan? Yeah. Sir, alam niyo naman ito, di ba? Sikap. Yung lalaki makulay kasi ginagamit ko ang pangakit. Yung babae hindi makulay. Pero kaya masyado lumapit kasi mga lalaki kasi pag lalapit kayo sa ano, minsan umihi. Ah, ito kuya. Kasi, bika! Nag-hindi ba na yan? Bika ka eh! Ano pa rin kuya? Lalaki yung maganda talaga. Manila sa Caloocan. Kulukan na eh! Caloocan ka rin. Ba't nandito ka, kuya? Ano minto ko? Amo na